So sana magbigay ng magandang laban. So, usap-usap mga Aji, no? So, gagambino pa din. Gusto ko lang i-rematch to mga Aji, no? Pero sa ibang gagamba na. Itong pula pusod na to. So, kasi nung last time sabi nyo, no, lugi yung normal na gagamba. Kasi same sa haba, pero makatawan to. So, ngayon mga Aji, makatawan to, pero medyo mahaba na yung kalaban. Sa yung kalaban, matigas, no? So, yung kalaban na ito mga Aji, talagang kondisyon natin ng sagad, 3 days. Kasi ito na kondisyon to ng sagad mga Aji. Saka alam. So out ka. Kaya natin labasan mga Aji. Nang isa lang, no. Nakakatakot ng pula pusod to mga Aji, no. So ito mga Aji. Ito, niloadan natin, no. So testing natin. Kasi nakakatakot ng pula pusod diyan, malakas. So try natin. Kung uubra to. Normal na gagamba sa kayong pula pusod. Ito talaga kaagat at kaagat na to, no. Dito sa semi-OD talagang gigil lang, no. Kasi pinancher na natin to kasi nga hindi kaya, no. Try natin. Tignan natin. Pag manalo pa pula pusod dito mga Aji, iba na talaga. Masyado siyang malakas. Grabe na pula pusod to. Hindi kinaya yung isa natin na kondisyon, no. Binalya niya lang. So ito, makahapa rin siya. Medyo mahaba yun. Grabe. Kulang iya mga Aji. Nakakatakot na pula pusod to. Ang dami ng perang kinita na ito. Patay na tong normal na gagamba dito. Grabe yung tapang niya. Medyo bilib ako sa tapang nito mga Aji. Grabe mga Aji. Titipyasin niya talaga, oh. Grabe ito mga Aji. Medyo pinabilib tayo nito, no? Kasi matapang na itong kinalaban nito at medyo mahaba na. Wala nga lang katawan, no? Kasi nga sobra naman mga Aji pag kinuha na natin yung paa tapos may katawan pa. Pero grabe itong pula pusod mga Aji. Tipyas yung mga gagamba natin. Tipyas din tong... Ang ganda na itong isang itim pa, no? Panalo pula pusod dyan mga Aji. Ang maagat dyan pula pusod, no? Ayan, no? Kitang-kita nyo naman. So, huwag ko lang kung maagat din yung normal na gagamba, no? Kung gusto nyo pang bumawi. Tipyas talaga sa dyan mga Aji. Borak yun naman na yun. Pero itong kinadismaya ko mga Aji. Ang lakas na gagamba nito. Ang tapang nito mga Aji. Binulya-balya lang, no? Wala ng pula pusod to. Pero kasi kondisyon din naman yung pula pusod, no? Pero kahit pa, binalya niya lang to. Binasag ko to ng 2 beses pa mga Aji, no? Pinondisyon pa natin to. Tapos binalya-balya niya lang. Naunahan niya kasi to nang wala sa pwesto. Medyo ilalim siya ng onti, no?
global yan, hindi talaga bibigay talaga to. So yun lang, sana nag-enjoy kayo, no? So panalo na naman yung pula pusod natin, no? Grabe, ang dami pinapahirapang gagamba. So patay na yung normal dito, tingin ko to. So grabe, no? Dahil pinapahirapang gagamba nitong pula pusod na to. So napakatapang, swabing swabe. Grabe. Hindi talaga nakakagat yung normal na gagamba. Ayan, no? Hindi na nakabaon din. Wala. Hindi nakabaon mga kadyo. Angat lang yan, no? Patong lang yan, no? So kung mga agad dyan yung pula pusod, sinisip-sip niya na yan. Kasi nakapatong lang to.